Kaya na nga pinayag ka. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Ngayon mga kachapsoy, ipapakita ko sa inyo yung aming masaya at granding celebration dito sa Barangay Magsaysay ng Fiesta Celebration 2022. So, yeah, manood kayo mga kachapsoy. Yes, break it down you. Ayan mga kachapsoy, dahil mahirap ngayon ang buhay, kami lang din yung nag-aayos at nagdedekorasyon ng aming bahay, pati na yung pag-skirting. Kahit pa paano, medyo alam ko naman po yan. Pero taste lang po sa design. Ayan. Shoutout nga pala mga kachapsoy sa aking mga katulong sa pag-aayos at pagsasagawa ng aming dekorasyon dito sa bahay para sa Fiesta Celebration. Ayan, shoutout kay John Vic Orselino at kay Marvin Servito. At sa aking mga kapatid, of course. Ayan, tapos na po mga kachapsoy. Wow! Wow, ako na rin ng wow. A few moments later. Ayan, mga kachapsoy. Ready na pang lechon. Oh. At ito sila yung mga kakain. Ayan. A few moments later. Siyempre mga kachapsoy, bago muna ang masayang kantahan, huntahan, inuman at sayawan, dapat muna magpasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ipinagkaloob niya at patuloy na ipinagkakaloob niya sa lahat po ng mga taga rito sa Barangay Magsaysay para sa isang masaganang taon. At ang pagpapasalamat po sa pista ay marapat lamang po para sa patuloy na ipinagkakaloob ng pagmamahal ng Panginoon at proteksyon sa lahat. Ayan, tara mag-attend tayo ng prosesyon. A few moments later. Amen. Ayan o, alam niyo ba kung ano to? Ito yung lechon. Ang laki oh. Nabutasan na kagad dito, may umib-ib dito. Ayan, may kanin. Tapos, ito, lechon paksiw. Tapos, ito naman, bibi. Ito, ano bang tawag dito? Menudo. Ito, kardilita. Ang bupis ata to eh. Hindi ko kilala eh. Ayan. Hamonada to eh. Tapos, nasaan niya Rambib yan? Yan, basta menudo lahat yan. Ito may kakanin dito. Anong tawag dito? Binaog. Saka ito naman ang binalutang ribs. Ay, mayroon pa dito. Ano to? Nga, gorgoria galing sa Korea. May dito dulce. Tapos mayroon ditong salad. Ayan yung salad namin oh. Tapos ito yung kakain. Alam niya sila ayun mga kachapso, yung auntie ko andun na bumabanat na sa kantahan. Tara, libot tayo mga kachapsoy. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Siyempre, ang inyong Maestro Waray hindi pa uhuli ng buhay. Tara, tayo naman ang kakanta mga kachapsoy. Abangan ninyo ang aking pangmalakasang performance. Kaya na nga
ka ang halo imong samaran kay ano nga napabaka hainan mga saan mo nga ala ang higugmaon mo kay ano nga iba na ang bagina ang kasing-kasing mo maliw ka ngayon nasangkay ang lumago inula kinsikway wala ako maghula-hula nga laking gugma uuyagan mo lang bisan masakit ang ginbuhat mo maglalaong paghihapon ako magulahan pagdaan mo kay ikaw na ang higugmaon mo maliw ka na yan nga sangkay ang lumago imong laging sikway wala ako maghuna-huna nga laking gugma uuyagan mo lang bisan masakit ang iyong buhat mo maglalaong paghihapon ako magulahan pagbalik mo kay ikaw na ang higugmaon ko magulahan pagbalik mo kay ikaw na ang higugmaon ko Ayan mga kachapsoy at may humamon. Not a single soul tell that it wasn't lying. Though it was hard to face our friends, I give up pardon. I know I need to shoot him on and get to know you. And I saw the underwearing lost in all the pieces. I just cried, take it easy. But I was true, so I let me dance through the night, just like a gypsy. And I also some drink and like a face, then I was high. And I love the drugs instead of really out the believe it more than other tonight I give you breathe this breath of my life.
That not a single soul could tell that I was lying. But it would really uncertain what I feel. When all the lights were out and I was all alone, you would have seen this suffering crying. Tonight, I give the greatest performance of my life. I never was a colony, but not a single soul could tell that I was lying. But I behind the curtain when I'm free. When all the lights were out and I was all alone, you would have seen this suffering cry. Ayan, ang galing. Isa pa. Ikaw naman.